welcome our judge number one, Baklang Chismoso! Our next judge our first judge is he is the SK chairperson of Barangay Pantalan and the founding president of the Pantalan Youth Organization with extensive experience in community service and leadership. At the university, he served as the third-year representative of the Junior Financial Executive ASOC Nasubu and previously held the role of Vice President for Marketing and Promotions. He also recently earned the Chartered Financial Management Analyst designation and has represented Batangas Province in the National Youth Convention 2024, as well as other regional and national initiatives. He also serves as a judge in various projects, known for his commitment to fairness. As the president of the Maap Up for Scholarships Organization and a leader of the
din! Queen Morris 22! Nicole Tagaban Muharas, Disin Raven! Queen Mary, this is Shannon, Anyos! Gonzalez, 26. Queen Gretel, 24. Queen Ashley Bauyon, 20. Dalawang pagitan ng aking binti. Maraming kada CR, kada comfort room na aking papasukan, hindi ko alam kung sa pambabae o panlalaki. Saan nga ho ba ako pupunta? Pag pumunta ka sa pambabae, mambabastos ka. Pag pumunta ka sa panlalaki, sasabihin ka, manyakis ka. Ngunit saan mo ba nga ba ako ng lugar? Ba't hindi po natin bigyan ng pangatlong CR ang mga kapatid nating LGBT na sa ganon masabi ang tinatawag na equality. Maraming salamat po. Good evening. In my age of 26, I have more struggle that I experienced. 16 years ago, my mother died. When I was 9 years old,
I was super duper bangungot na nangyari sa buhay ko. Yes, hindi kami kayang pag-aralin ng tatay ko. Kaya naman, may isang taong umampon sa akin na akala ko ay magbibigay sa akin ng magandang buhay. Ngunit nagkamali ako. Nakatikim ako ng masasakit na salita, physical appearance. Kaya naman, nung naisip ko, when I was 15 years old, umuwi ako sa tatay ko. At nang naisip ko na magtrabaho na lang, nagtrabaho ako. Almost 2 years akong nagtrabaho. And yes, pumasok sa isip ko na mag-aral muli dahil sa aking mga kaibigan. Sila ang nag-udyok sa akin na mag-aral muli. Dahil masasabi ko, wala sa edad yan, kundi nasa puso yan. Dahil kung isa sa puso mo ang pag-aaral, lahat ng pangarap mo sa buhay ay magtatagumpay ka. Lahat ng naandirito, lahat ng nasa edad na pataas na natatakot mag-aral muli dahil sa kanilang edad, huwag kayong matakot. Naandito ako sa inyong harapan upang magbigay inspirasyon sa inyo. And now, I'm taking Bachelor of Psychology, and masasabi kong nagiging successful ako dahil tumatayo ako sa sarili kong paa. Lahat ng experience na naranasan ko, ginagamit kong sandata upang magpahumpay ako sa lahat ng aking. Wala, bye. Good evening, everyone. My advocacy is advocacy for out-of-school youth. Marami sa kabataan ng ngayon ay nagbabanat ng buto na sa halip ang hawak dapat nila ay lapis at kwaderno. Marami din sa kabataan ngayon ang nagbabanat. Marami rin sa kabataan ngayon ay kapos at hindi nakakapagtapos. So, as a member of the Rainbow Community, gusto ko maging boses upang ipaglaban ang karapatan ng bawat kabataan na dapat sa paaralan ay nabibigyan ng kaalaman at magandang kinabukasan. Because always remember, ang edukasyon ay ang isang kayamanan na hindi mananakaw ng sino man. Kaya ikaw, ako, tayo, pahalagahan natin ang edukasyon at gamitin natin itong inspirasyon at huwag maging problema at maging parte ng solusyon. Thank you. One thing that comes into my mind when we say advocacy, and that is education. And it has 3 things: love, commitment, and consistency. Education is very close to my heart, and I believe education is the best social equalizer that helps us to gain a better future. I became an advocate of education not by chance, but by accident. Simula nung narinig ko ang iba't ibang kwentong nagtagumpay pagdating sa kanilang edukasyon, at gayon din ang mga kwentong nagpasakit sa aking puso, kagaya ng aking kaibigan. Sabi niya sa akin, "Sis, hindi na kaya ni nanay at tatay, hindi na ako makakapasok ng kolehiyo." Ang salitang iyon ay napakasakit. Kaya ngayong gabi, I'm spreading the same story to uplift and to raise awareness, most especially to the young ones na piliin nating makatapos ng pag-aaral. And I am calling out the government, the SK, and the barangay, sangguniang barangay, that we should support the children. Dahil gaya nga ng lagi natin sinasabi, basic rights natin ang education, at dapat ang bata ay nag-aaral. Dahil naniniwala ako ng edukasyon ang susi sa ating pagtatagumpay sa buhay. Pagsamahin natin ang diskarte at ang edukasyon, dahil nothing is impossible. Someone can change the world because ang lahat ng bata ay kayang baguhin ang mundo. Because I believe, gaya nga po nung sabi ni Catriona Gray, it's not the poverty that kills the dream of the child. It's the lack of support. Thank you so much. Buntik na nabaliktad na yun, kalikot mo. Unity for environment. Here at Nasugbo, we know that we have a lot of beautiful